Magandang araw po. So, welcome again to ARJAC Escapades. So, ito po tayo ngayon. Magluluto tayo ng simpleng caldereta. So, ito po yung ating mga sangkap. Potato, carrots, onion, garlic, tomato, 7-up, salt and pepper, tomato sauce, and then yung liver spread, meron din po tayong green peas, at saka bell pepper, at saka ito po yung ating beef na buto-buto po. Bali, pre-pressure cooker ko na po siya para hindi po ganun katagal ang pagluluto. Meron din po pala tayong olives and oyster sauce. So, ito po guys, umpisahan na po natin ang ating pagluluto. Simple lang po ito, hindi po ito yung masyadong komplikadong recipe ng caldereta. Pinapainit ko lang po yung ating casserole. So, ayan po. Init na po siya. Lagyan po natin siya ng oil. So, ang una ko pong ginagawa, pinafry ko na po yung mga veggies like carrots, potato, tsaka ito pong pag-add natin during the process ng pagluluto. So, yun po, piniprito po siya, pinafry siya. So, tignan po natin siya uminit. Nating ipita yung ating mga veggies. So, igigisa na po natin ngayon yung ating karne. So, sa same oil na rin.
siya totally natuyo. Ito po yung broth kanina. Yung pinalambot ko siya. So, kuha lang po tayo. Nilagyan na rin po natin yung ating liver spread. Para lumasa na po yung para po medyo magkaroon ng medyo matamis-tamis na lasa. Kaya lagyan ko po ng at least half can ng 7-up. So, hayaan nyo lang po siya mag-boil. Make sure na yung liver spread po is blended na masyado, walang buo. Ito natin ang konting chili flakes. Okay, konti. And then, pepper. Ngayon naman po, bigyan natin siya ng tomato sauce. This point po, pwede nyo na po siyang tikman kung yung ating sauce ay okay na. Kung may kulang, o kung ano man po yung ano. Dito po. Hayaan lang po muna natin siya mag-simmer at least mga 3 minutes. So, ito na po. At this point, pwede na po natin ilagay yung ating mga vegetable. Okay. Olives. Isa sa inyo po kung gaano nyo kadami ang siya mag-simmer siguro hanggang 5 minutes, enough para talagang mag-blend yung lasa at pinangarin ko yun sa ating mga veggies. Lumambot na rin ang so ito na guys, ready na po ang ating beef kaldereta. So, ayan. Masarap po ito para sa mainit na kanin. Ayan. So, sauce pa lang po ulam na. So, again, guys, maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa ARJAC Escapades. And hopefully, yung sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do subscribe, like, and share our YouTube channel, ARJAC Escapades. So, maraming salamat po and God bless everyone.